Yo mga friend, kamusta? It's another video. So hello muna sa inyo. Kamusta kayo? Sana okay lang kayo dyan, no? Tamang nood lang kayo sa mga video. Enjoy kayo. So bali ngayon mag-unbox tayo nung binili kong sapatos na Shimano RP4 tsaka yung road pedals na Shimano 105 R7000 series. So, check natin. So, ito yung mga nabili ko. Ito. Kita yan. Shimano 105 na PD-R7000. So, clipless pedal siya. So, saan ba ito ginagamit? Ito ginagamit siya sa bikes as pedal. Tapos, may attachment siya na tinatawag. Na yun yung i-clip mo dito sa pedals, kasi di ba yung pedals minsan, yung normal na pedal is wala, ipapatong mo lang yung paa mo sa pedal ka na. Dito kailangan mo siya i-clip yung sinasabing natin na attachment. So mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi kong attachment. So eto muna yung box, tapos nasa loob yung pedals. So eto siya. Tapos ito yung nabili yung sapatos, Shimano RP4. Ang model name niya is SH-RP400. So ito siya. RP4 na color black, tapos size 45. So ito rin siya, no? So bakit nga ba Shimano yung napili ko? So kasi kaya siya yung napili ko kasi yun yung pasok sa budget ko. Kasi yung mga ibang brand tulad ng mga Giro, Spes, Santik, tsaka yung ano yan? Kalimutan ko isa, basta yung mamahalin. So halos yung mga budget ano nila, halos mga 6,000 pataas yung presyo. Eh ito, pasok na pasok sa budget ko. Kaya ito na yung binili ko. So punta na tayo din sa unboxing, no? Check natin yung laman ng pedals. So, ito nga yung pedals, no? So, check natin kung ano yung nasa loob niya. Unbox natin. Bale, nakita ko na rin naman to nung connect ko dun sa shop, sa Christy's Bike Shop. Pero, nabuksan na siya. Pero, pakita ko rin sa inyo kung ano yung laman niya. So, ito yung laman niya. Ito yung left arm. Nabit. So, bali pala ito, may kasama rin siyang manual. Kasama siyang manual. Siguro dito nakalagay yung mga paano ikabit. Tapos, ito yung... So, may nakasulat dito. Important warning. Use genuine Shimano cleat bolts. Cleat washer and cleats only. So, di sabihin nun, huwag kang gagamit ng ibang brand para i-attach mo dito. Kasi baka delikado. So, ito siya. Ito yung right. Tapos, may kasama siya dito na So, set aside ko muna to. Wait lang. So, may kasama siyang attachment. Ito yung tinatawag na attachment. Ito yung bali yung gagamitin mo para mag-clip. So, parang ganito yung scenario niya. Ito, nakakabit to sa sapatos. Then, ito yung pedals mo. I-clip mo siya. Yan, papasok yung ganyan. Tapos, i-clip in mo siya para nakadikit yung sapatos mo sa pedal. So, ang purpose nun is para mas maging malakas yung pagpedal mo tsaka yung power transfer na tinatawag. So, mas maganda to lalo kung nagro-road race ka or mahilig ka sa mga long ride. Mas maganda to kasi mas masusulit mo yung gamit mo ng power mo. So yun. So ito siya, yellow. Bali pala ito, may tatlong kulay, yung yellow, blue, tsaka red. Yung pinagkaiba-iba nila is yung yellow is for beginner. So ito, meron siyang galaw sa ano, pag na-clip mo siya, medyo may alog siya na konti. Medyo magagalaw mo yung paa mo. Tapos yung blue naman, siguro ilang degrees ba yun? Parang 4 degrees na pwede mo siya i-left or right na galaw. Tapos yung red, 0 degrees. So, pag clinip mo siya, wala siyang galaw. So, straight lang talaga yung paa mo doon. So, yung, siguro yung red, ginagamit ng mga professional. Pero, as kasama sa box, so, ito na lang muna yung gagamitin ko. Siguro kung mapil ko na pag nasira or naubos na to, naubos kasi ito eh. Papalit siguro ako, try ko yung blue. Tapos, kung mas okay, try ko rin yung red. So, ito siya. So, bali dalawa. Tapos, ito yung sinasabi kanina na bolts tsaka washer. So, ito yung kasama niya. Kinakabit din siya dito. So, out of the box, ito yung mga kasama sa loob ng box. So, dalawang attachment, yung pedals, tsaka yung bolts and washer. So, yun yung laman niya, no? So, bakit ko pinili yung, Shimano 105 na pedals? Kaya ako to napili kasi sinunod ko na lang dun sa group set na ginagamit ko, yung Shimano 105 din na R7000 series. So, tinulad ko na lang dun para isang buo na siya, para hindi na pa iba-iba. Pero meron din namang budget na ito. Meron ding mas mahal. Kapag yung tinatawag na Dura Ace, yun yung pang-competitive. So, mas maganda siya dito, tsaka mas maganda siguro yung bearing na ginamit, tsaka yung material. Kasi ito, makikita nyo lang siya eh. Carbon daw ito eh. So, pero hindi ata siya full carbon. So, parang may halo lang siyang carbon, pero hindi siya totally full carbon. So, siguro yung Dura Ace, mas maganda dito syempre kasi mas mahal yun, tsaka mas mataas yung series. Kaya mas magaan. So, tsaka pala, kaya ako gusto magganto yung pedals na pang road bike kasi yung isa kong sapatos, yung pang mountain bike ko, medyo luma na siya, tsaka wear out na yung bala niya sa tsaka gusto ko rin makapag-try ng ganito, maiba naman, may budget naman ako, kaya nakabili na rin ako. So yun, no, so ito nga yung laman niya. Tapos check naman natin yung shoes. So, set aside muna natin to. So, ito na yung shoes. Ito yung shoes. So, ito. Yan. Box. Laki, di ba? Laki kasi ng paa ko eh. So, out of the box, ang makikita natin dito is ito yung shoes. Ito yung left side. Tapos, right side. Then, may kasama rin siyang manual. Yan. May manual din siya. So, huwag na natin basahin niya kasi puro lang naman yan. Precaution, tsaka mga tips kung paano magkabit yung attachment. So, ito na yung sapatos na napili ko. Ito yung Shimano RP4 na tinatawag. So, size 45 siya. So, ito yun, no? Ayan, check nyo na lang. Ito yung ilalim niya. Bale, yung pinagkaiba niya sa mountain bike na attachment, yung sa sole niya, yung sa mountain bike, dalawa lang yung butas niya dito. So, dun mo lang, maliit lang kasi yung attachment pag sa mountain bike. Mamaya, pakita ko sa inyo yung luma kong sapatos para makita niyo rin yung difference. Pero ito mismo yung sapatos. So, ayan. Ito yung right foot. Ayan. Shimano. Then, may nakasulat dito. Push in to engage. Turn to tighten. So, turn clockwise. Yung pag. Then, pull for quickly. So, dito yun sa Boa. Yung nakasulat dito sa leaflet. So, ito yun sa Boa. Explain ko sa inyo. Tapos, so, okay naman yung material niya. Siguro synthetic leather to. Then, tela sa loob. Tapos, sa ilalim. Ang bali yung nabasa ko sa internet, yung ilalim nito, siya? Fiberglass. Fiberglass siguro to, no? Tapos, meron siyang rubber dito, tsaka sa heel. Yun lang yung rubber niya. So, ito yung tinatawag natin na Boa lacing. So, ang sabi dun sa leaflet, Para maluwagan siya, ipupull natin to. Pull and then higit. Ayan o. Pull natin then higit. Para ayan, nakita nyo lumawag na siya, di ba? Tapos para naman i-higpitan, pipindutin natin to pababa, push down. Pag narinig nyo na yung click, yun na yun. Tapos ito-turn lang natin siya ng clockwise hanggang sa ma-reach natin yung desire natin na sikip. So ganun din sa kabila, try din natin, check natin kung nagana. Pull up and then hila. So ganun lang, then push down, then twist, twist to tighten. So yun, tapos i-strap siya, long strap. So dito ma-adjust mo din yung kung ano yung size ng paa mo. So yan yung adjustment. Sa mga ibang gantong shoes, kalimitan puro Boa na yung lacing niya, dalawang Boa, tatlo, kasi mas maganda yung Boa talaga kasi dito ma-adjust mo talaga siya ng kung ano yung size ng paa mo, kesa dito sa strap na kapag medyo maluwag, parang nasobra lang siya sa gilid. Pero sa ngayon, ito lang muna yung gagamitin ko kasi ito pa lang yung kaya ng budget ko. So sa design, maganda naman siya. Sana yung gusto ko sana is yung ito, yung black na nailaw na yan, black na lining. Gusto ko sana red, kaso nung dumating kami doon, nagtanong ako, wala na sila ng ganong color. So, ang meron na lang doon is yung orange. Eh, ayoko naman ng orange. So, ito na lang pinili ko, all black. Ganda rin naman siya. Para lang siyang black shoes. So, yun, no? So, ito na yun. Ito na yung sapatos na RP4. Ito na siya. Tapos, pakita ko sa inyo yung luma ko. So, ito yung luma ko. So mabigat siya compare dito sa RP4. So mabigat siya. So bale, ito luma na rin siya. Makita niyo luma yan, sira na, maraming gasgas, madumi. Pero halos same din lang sila, 2 strap and isang Boa. Pinagkaiba nga lang kay Specialized. Pinagkaiba niya kay Specialized is yung Boa niya, hindi mo na siya kailangan i-pull up. So, para i-ano mo lang siya, para masikipan mo siya, counterclockwise and then clockwise para lumuwag. So, sa kabilang paa, kabaligtaran lang nun. So, ganun lang siya para lumuwag tsaka sumikip. Tapos, strap. Tapos, yung sinasabi ko sa inyo kanina, yung attachment. So, sa mountain bike, ito yung attachment niya na tinatawag. So, maliit lang siya compare dito sa pang road bike. So, ayan. So, ito bakal siya. Ito plastic lang. So, yun yung pinagkaiba nila. Kapag ina-attach mo naman to, itong sa pagkakatry ko, kasi napag-try na rin ako ng ganito, yung pang road bike. Pinagkaiba nila is yung sa mountain bike is madali siya i-detach. Madali siyang tanggalin. Compare dito sa road bike na kailangan mo talaga mag-exert ng effort para mag-clip out siya. Kaya siguro, maninibago rin ako paglipat ko dito. So, ayan yung pinagkaiba nila. Ayan, 2 butas lang siya. Dito, 3. So, yun yung pinagkaiba nilang 2. So, itong sapatos na to, almost a year na rin siguro to nung binili namin. Tagal na rin. Kaya naisipan ko na rin bumili ng bago. Kasi nga bumili rin ako ng road bike. Kaya ito. Kasi ito mas less yung weight niya kaysa dun sa current na ginagamit ko na pang mountain bike. Siguro ito almost 160 grams lang yung isang pedals. Eh yung isa kong ginagamit almost 400 grams ata or 300 grams yung isang pedal lang. So, ang laking difference nun, di ba? Halos kalahati. So, yun lang, no? So, yun yung laman ng, yun yung nabili ko. Na sapatos, tsaka itong pedals. So, anong impression ko dito sa nabili kong to? Okay naman siya. Sa price, siguro okay na rin siya. Sa design, maganda rin. Halos di naman sila nagkakalayo. Ang nagkakalayo lang siguro dito yung mga material na ginamit. Pero as ano, masaya na ako na nakabili ako na ito, napag-ipunan ko, nakabili ako. So, nagbunga naman yung ipon ko, no. Kaya masaya na rin ako na nakabili ako ng ganito. Kasi wala eh. Wala mapaggastusan eh. So, yun. So, yun na lang, no. Kung wala na akong masasabi kasi na-unbox na natin, ito na yun eh. So, salamat po sa panonood nyo, sa pag-stay sa panonood. Salamat. Siguro, ikakabit ko na rin to sa mga susunod na araw. Pag hindi umulan, kasi inaano ko baka umulan eh, di mababasa lang kagad. So, tsaka magre-research pa ako kung paano siya, paano talaga kinakabit dito sa ilalim. Kasi pag, ito daw medyo mas sensitive to eh, sa... kesa dun sa mountain bike na ano, mas sensitive yung paggamit ng attachment. So, yun na lang, no. Salamat sa inyo, salamat sa panonood. So, bale, salamat. Tapos, kung nagustuhan nyo naman tong video na to, huwag nyong kalimutan mag-like. Mag-like kayo. Tapos, salamat din pala sa mga kaibigan ko na sumama sa akin at nagbigay ng advice kung anong bibilin ko. Para mapag-decide din ako. So, salamat sa inyo kay JE tsaka Eldon. Salamat sa laging pagbudol kung anong bibilhin. Then, yung term na budol kasi is katawaan na ng mga siklista yon na baga budol. As in, nabudol. Pero in a good way naman. Tsaka, nga pala yung mga may tinatawag din silang ano eh, sakit. So, yung sakit na tinatawag, yun yung ano, sakit sa pag-upgrade. Upgrade ng parts ng bicycle or pagbili ng bago. Kaya, kalimitan tawag sa bike shop is butika. So, kaya ang tawag din sa mga bike shop, tulad doon kay Christy's Bike Shop, tawag sa kanila is si Dra. Christy. Kasi, yun nga, yung term na may sakit ka, yun. So, kapag nakabili ka nito, ito, tinatawag nilang high dosage na medicine kasi medyo mahal eh. So, yun. So, diba, nakakatawa rin yung mga terms sa mga siklista, mga naiisip nila. Kaya nawiwili rin ako magbike kasi dahil nga sa mga ganon, sa mga happy tawag yun, happy moments. Tsaka nakakawala ng stress, tsaka isa pa nakapagpa-fit na ano yung ano mo katawan, baga na-exercise ka. So, yun na lang na. Medyo mahaba na tong video na to. So, dito na lang tatapusin tong video na to. Sabi ko nga kanina, huwag nyo kalimutan mag-like. Mag-like kayo kung gusto nyo. Gusto nyo rin mag-comment kung ano masasabi nyo sa nabili ko. Sa binili kong to. Kung okay ba sa inyo or hindi. Comment lang kayo. Tapos, kung di pa kayo nakasubscribe, subscribe nyo na rin. Kiklik nyo lang naman eh. Malaking tulong para sa akin yun. Kaya, salamat sa inyo. Salamat sa suporta. Salamat sa lahat. Hanggang sa mga susunod na video ulit, abang-abang na lang kayo. Gagawa pa ulit ako ng mga vlog, unboxing. Yung isa ko pang ginagawa is yung Gundam. Di ko pa na siya nabubuo. So, siguro sa mga susunod na araw, gawin na rin natin yun. Samahan nyo rin ako magbuo. So, yun na lang muna. Salamat sa inyo. And bye-bye. And good day. Always smile. Everyday smile. Start your day with a smile. Sabi ko nga. Lagi kong sinasabi yan sa mga kaibigan ko. Start your day with a smile. So, yun na lang. Salamat. Salamat. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Salamat ulit. Salamat.